Guys, so ngayon, on the way kami kila Tita Reggie. Kasi binyag ni Feliz. And bumili kami ng cake para kay Elise. Kasi ninang niya ako. Ayan, from Ninang Otong and Local Family. Tapos ayan, may cupcake dito. Sa ilalim dito. Kamusta kayong dalawa dyan? Makalidas. Sa roller coaster. Nakagilid tayo. Okay, so nandito na kami sa simbahan kung saan bibinyagan si Elise. Hi guys. Kasama si Yellow. Hey guys, ang cute. Ilitan na. Iyak. Edit ka na. Ala pa may pa. Sila. Yan guys, tapos na. Sabay na kami. Pagka pala. Oh, dahan-dahan. Na-enjoy niya naman. Oh. Thank you! Another one. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Maligayang bati sa
Huling-huli sa akto si Lenny, kumukuha ng gamit na hearts. Hanap na po siya, ayun na po siya, binubulsan niya na po ang mga gamit. Ashley, tama na! Dali na naman! May sumpak-sumpak pa yun. Meron siya. Ate Ashley, ba't ako wala? Ayoko na. Tatampo na ako. Ano nga, hindi pala Ashley Castel. Ashley and Tapos na kami guys, kumain. Asang pahinga naman. Namimili yan lang. Pina namin. Halika na, bilis. Pero mga saglit. Eh, sana nagpakayo sa'yo. Hindi, okay lang. Sige, Pipe, kumakanta na. Ba't ganun kanta? Uy, uy, uy. Ayun. Bye-bye! Picture. Wow! Art tayo. Wow! Fist bump. Wow! Tama? Uy! Ay, ay, ay. Ay! Usang naman oh. Huwag ganyan. Pataya. Ayan. Blanket. High five. High five. Bye! What a way. Marami na po. Heart. Oh, what happened? Are you crazy? Fuck. Si Oreo bumili. Is that heart? Heart. God. Dito lang. Pupunta kami ng SS. Nanood kami ng fireworks. Kala ko na avatar. Kahit na naka sa harapan na ibabasahin na hindi pa rin nabasa. Kami guys sa SM. Nanonood kasi kami ng fireworks. Mamayang 7 PM. Ano oras na eh? Guys, ang daming tao kasi magpapasko na. Pero si Yui, nawala na si Yui. Ayun pala eh. Nari natin ba, may 280. May 200, may 200 ba tayo? Ay, 15. Kabili na si Yui na cellphone. Thank you, Mama. Dalawang malinggit, baka mawala. Pwede tumakbo, nakahilis ako. Sarap. Ako din, hindi. Sakit yung pa ako eh. Ano, 642. Daming tao. Dito na kami guys sa labas. Hintay namin fireworks. Matagal. Maganda na yung iPhone. Drone. Ay, drone na.
ganda. Bili kami guys ng sago. White day ba ngayon? Mga naka-white. Kasi uwi na. Guys, order na kami sa McDo and nakuha na namin order namin. Tapos, pumunta na kami sa parking kasi uuwi na kami. Kasama na sa akin si Anya. Sino yung isa? Wala, may nakakita siyang multo. Si Nina. Ayun na yung multo!